Great day mga guys Sa lahat po ng uh, bagong subscriber po natin Maraming maraming salamat po At sa mga nagsishare po ng mga mga videos po natin Sa mga kapwa nila Para makatulong po sa mga individual Na nangangailangan po ng uh, uh, informasyon Sa mga ibat-ibang klase ng uh, sakit na nandito Sa na meron po tayong informasyon dito sa videos po natin, maraming maraming salamat po sa mga nagsishare at sa naniniwala na nang herbal medicine at mas naniniwala sa herbal medicine kaysa sa synthetic medicine. Ito po yung uh, nga pala magsishoutout shout out po muna tayo sa mga uh, mga kaibigan po natin, mga kapamilya dyan sa Japan, kay Utol Mike at saka sa sa mga kaibigan natin sa iba't ibang uh, sulok ng uh, mundo at Pilipinas sa mga nakapanood po ng uh, ng videos natin at naniwala maraming maraming salamat po. paki na lang po para po makatulong naman po tayo sa mga kababayan natin sa mga kapamilya po natin, kasambahay o uh, mga importante sa buhay po natin para malaman po nila na hindi lang po gamot na synthetic medicine ang bumubuhay o nakagagamot sa buhay o sa mga mga sakit ng tao na nararamdaman ng isang individual. Bagkus, marami po na marami pong mga gamot na herbal na mas nakabubuti para sa isang tao dahil wala pong side effect na naibibigay na matinding side effect. So ang topic po natin ngayon tungkol po dun sa uh, stroke at saka high blood. Ano ba yung uh, nagiging uh, problema pagka uh, ano ba yung nagiging gamot sa high blood at saka na maipapayo po natin sa uh, channel po natin sa mga lahat ng mga individual na may eh, lahi ng stroke at saka lahi ng uh, ng uh, high blood and dito na po tayo ngayon magbibigay po tayo ng impormasyon at uh, gamot na masasabi na hindi po sa inyong kalaman na diyan lang po sa, kata sa tabi ninyo sa loob ng kusina po ninyo ito po ma ang, ang una bali tatlo po o apat yung mababanggit ko po rito unang una po yung apple cider vinegar yung organic po ah pangalawa yung bawang pangatlo yung sibuyas at pangapat yung luya po o pwede rin po yung turmeric pwede po yung mga gamot na yan uh, yung apple cider vinegar po ito po yung uh, nagdi-detoxify o na lumilinis sa uh, kaya ko po sinasabi to para makontrol po yung uh, yung cholesterol at paglilinis ng uh, detoxify ng lungs, liver, kidney trabaho po niyan Ganon din po sa uh, bawang, sibuyas at luya Ito po kasing bawang Ito po yung uh, nagre-regulate ng uh, blood pressure O blood thinner po kasi itong bawang at saka sibuyas po eh Blood thinner po sila uh, Ganon din po sa luya Ang luya naman po kasi malak malaking bagay po Napakalakas po para pababain na yung triglyceride po natin Na nakapag nakadudulot po ng stroke po itong mga to Ganon din po sa lahat po ng may sakit ng sakit sa puso. Kapag ka po kayo eh, normal na umiinom ng dalawang ipin ng bawang at saka medium size ng red onion o sibuyas, i-chop lang po ninyo tong bawang sibuyas po na to. Tapos, iinumin po ninyo sabay ng tubig, lunok. Ganon lang po kasimple. Every morning po na na iti-take po ninyo to at malalaman po ninyo kaagad-agad in uh, a week time para po mapatunayan po ninyo magpa-blood chem po kayo magpa-check po kayo ng chemistry ninyo ng kwan para bago ninyo inumin to makikita po ninyo doon yung LDL yung o yung bad cholesterol yung HDL o good cholesterol uh, triglyceride creatinine Ganon din po yung blood sugar Makikita nyo po lahat doon Bago po kayo minom sa mga binabanggit ko po na to At uh, after 3 uh, to 4 days Magpabad blood chemistry po ulit kayo Doon na po ninyo malalaman at mapapatunayan Na lahat po ng binabanggit ko po dito sa channel na to Sa Healthy Traveler Vlogs E eh, wala hong uh, halong uh, kabulastugan o kalukuhan Malalaman po ninyo doon na aba, totoo pala. Bibigyan ko po kayo ng isang example sa mga nakaraang uh, vlogs ko po, nabanggit ko na po ito. Doon po sa, nung nasa Pilipinas pa po ako, uh, doon po sa bukid, meron po doon isang uh, babae na every time na nagsusok up yung BP niya, nahihimatay siya, tinatakbo sa ospital. Eh, yung maintenance po kasi, eh, na, eh, mahal eh sabi ko nabanggit lang niya dahil ako po eh, nasa bukid din ng mga mga araw na yon mga panahon na yon nag uh, nagsusupervise ng ani ng palay so sabi ko but ano ba maintenance mo o so sinabi niya sa akin ayoko na pong magbanggit ng mga synthetic medicine na maintenance niya pero nagme-maintain po siya ng mayigit 300 yata o 500 yung uh, taga Alicia po yun eh Alicia Isabela yung uh, gamot niya. So, hindi na raw po niya makayanan yung gastos. Siyempre, isang bagay pa po yun para nagpapabigat sa sa araw-araw yung gastos sa kwan. Sabi ko, napakasimple ng gamot sa high blood. Sabi ko, subukan mo to. Sabi ko, ako, matagal ko nang ginagamit ito. Nakakain ko lahat yung gusto ko. Anong... Ako nga po, daily, nakaka-maximize ako ng four, uh, boiled eggs a day. Wala naman po akong komplikasyon. Hanggang ngayon, ginagawa ko yun. Dahil actually yung uh, egg, hard-boiled egg is egg, uh, good cholesterol po yan Nagbibigay po siya ng good cholesterol Na lingid sa kaalaman ng tao Sabi nila nakaka-high blood eh, Para sa akin po kalokohan yun <laughs> So balik po tayo So sabi ko, ito ang gawin mo Dalawang ipin ng uh, bawang at saka ang binanggit ko lang po sa kanya is dalawang ipin ng bawang po. Hindi ko pa po binabanggit sa kanya noon yung kan nung si sibuyas. Ginawa po niya 'yon. Mula po noon. Sabi niya sa akin, "Boss, ang ganda ng naibigay mo sa akin. Hindi na ako umiinom ngayon. Ito na lang yung maintenance ko." 'Yun po. Kaya sabi ko naman po nung huling nagkita kami, dagdagan mo yan ng si uh, sibuyas, sabi ko, para dun sa good cholesterol para gumanda-ganda yung good cholesterol mo kasi malaking bagay po yung good cholesterol sa, na, sa atin tapos yung gawin mong kape mo sa umaga luya na yung isang ganito lang po na luya o yan lagay nyo sa isang tasa i-chop nyo po yung luya o yun inumin nyo na po ibabad nyo ng konti inumin nyo na po malaking bagay po yun dahil yung mga ugat po natin lilinisan po niya yan tapos blood thinner din po siya malaking bagay po na makakatulong sa lahat po ng may problema sa puso yung mga nagbabara na na ugat dyan mapapunta sa puso kaya nag, nag up yung BP po ninyo lahat po yan problema sa puso na high blood pressure dahil sa cholesterol dahil sa triglyceride na mataas dahil sa blood sugar na mataas ang solusyon lang po dyan yung sinabi ko yun pong uh, Apple cider vinegar Bawang, sibuyas, luya Yan pong mga yan Ang pag-inom nga po pala Sa apple cider vinegar Yung 8 oz o to 12 oz Ng uh, tubig Sa isang baso Lagyan lang po ninyo Sa may uh, mataas na BP Lagyan lang po niya isang kutsara Every morning po yon, Tuwing umaga Tapos after 30 minutes Uminom po kayo ng dalawang bas, eh, dalawang piraso ng nachap na bawang ganon din po sa medium size na sibuyas yun po i din po ninyo yun isubo ninyo then tubig lunok lang po every morning po yon maniwala po kay sa akin magbabago po ang pakiramdam ninyo sa mga kalalakihan na nagkakaproblema dyan sa take note po ah, sa lahat ng kalalakihan na nang umiinom ng uh, para dyan sa synthetic medicine umiinom ng synthetic medicine para dyan sa sakit sa puso o sa kolesterol Sinasabi ko sa inyo magbabago ang uh, magbabago ang uh, wag na po tayong magiging uh, hipokrito kapag ka, umiinom po kayo ng uh, ng lahat ng gamot para sa sakit sa puso para sa cholesterol magbabagong sex life niyo mawawala yung libido na tinatawag nila o yung Uh, pagka pagkainterest ninyo sa sex yun po ang side effect ng mga gamot na binibigay ng mga dalubhasa yun po magiging side effect kaya nga po ang, ang, ang advice ko sa mga ka po na na kwan bawang na lang sibuyas luya gawin yung uh, pinakatinin niyo sa umaga apple cider vinegar simpleng simple po yan po yung mga Uh, gamot na maaari ko pong may advice sa mga may lahing stroke uh, heart diseases lahat ng heart diseases po gamot po yan so until next time mga guys maraming maraming salamat po ulit sa pakikinig ninyo at sa pagsishare po ninyo sa channel po natin sa lahat po ng mga naniniwala sa channel natin maraming maraming salamat po until next time po God bless nasaya at kinaimbangal daw tayo amin Apo So, ito na siya mga guys, yung uh, isang baso na greenish ko. Pipino, cantaloupe, berries, uh, spinach, yung greenies. Yung talagang para makuha natin yung uh, potassium. Tapos, uh, andi dyan po yung uh, sinabi ko nga sa inyo. So, ayan, no, ko na yung sibuyas na ilulunok po natin mamaya. Ito na. Pwede rin isabay na po natin. Ito. Ito po yung pinaka-immune booster na ginagamit ko. Ginagamit po natin o ginagamit ko daily po yun. Pinaka-breakfast ko na po yun. Kompleto na po yun sa vitamins, nutrients na susuporta sa immune system natin kaya nga po pati doon po sa maintenance ng wake uh, weight natin sa heart natin sa blood sugar natin sa detoxification ng kidneys, lungs, liver, pancreas, andi dito na po lahat. Kaya nga po ina-advise ko sa lahat po ng mga ka-healthy traveler natin, gawin natin napakasimple po. Tapos kung minsan sa gabi, nagpapakulo na rin ako ng naglalagay ko ng mainit na tubig doon sa isang uh, ganito kalaking luya tsinachat ko yon lalagyan ko ng uh, konting honey then yun ang drink ko para uh, pinaka additional booster ko sa immune sa immune booster so until next time mga guys god bless na at ngal daw apo